Hello, what's up mga kabron? Ito naman ako nagbabalik. Welcome back to my channel nga pala. At magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman ako ngayon. Di pa napapansin ni Boy Tato yung paghamon ko sa kanya. Sana mapansin na ni Boy Tato. Boy Tato, maganda ka na. Mag-isayo ka na mabuti. Para kung sakaling mapansin ni Boss MG to, sana payagan tayong dalawa na makalaro sa Battle of YouTubers kasi yung mga inahamon mo kasi na yung tatlong bugok na mahangin, wala yun, tigi isang round lang yun. Baka kung ilabang ka doon, wala, di ka bibigyan ng magandang laro noon o laban noon kasi tigi isang round lang yun. Kaya gusto ko magtapat tayong dalawa, kahit maliit man ako, bibigyan kita ng magandang laban. Bisaya din ako, papakita natin sa buong YouTubers na Bisaya o Mindanao o Kabisayaan lang ang mga malalakas. Papakita natin yan sa kanila. Kasi wala, puro ka puro ka papansin, puro ka hindi ka naman pinapansin. Yung iba ay parang pinansin ka nga pero wala eh. Puro bunga nga lang yun, hindi ka lalabanan nun. Kung lalabanan ka man nun, puta, hindi ka bibigyan ng magandang laban nun. Isang round lang yun, aayaw na yung mga yun. Kaya ako, maganda tayo. Kahit maliit ako, maganda itong bakbakan na to, puro Bisaya tayo. Doon tayo maglalaban kung saan naglaban sila. Diba? Doon, maganda yun. Papakita natin sa kanila, sa harapan nila na matitibay tayong mga Kabisayaan. Kaya, mag-ensayo ka na mabuti. Mag-ensayo ka na mag-ensayo para maganda yung laban natin. Kung mapansin man ni Boss MJ, Boss MJ, sana payagan mo ako na makalaban kay Boy Tato o maglaban kaming dalawa ni Boy Tato. Malaking respeto ko sa lahat, lalo na sa buong Pilipinas. Pero gusto ko lang na malaman ng tatlong bugok ngayon na mahangin na walang silbi yung tig isang round lang yung nakakahiya. Kaya ako na lang ilaban mo kay Boy Tato, bibigyan ko pa ako ng magandang laban. So Boss MJ, sana pagbigyan mo ko.